Ayan mga kalakwa, wait lang, sakit. Wait lang. Ang pupuntahan natin ngayon ay ang bayan ng Natividad, Pangasinan. Pupuntahan natin ang most requested campsite ng ating mga kalakwatsa. Tiyak mag-e-enjoy kayo dito mga kalakwatsa sa gusto mag-unwind at para sa mga nature lover, single man o may jowa, naku, welcome na welcome dito. So eto na nga mga kalakwatsa, malapit na tayo, kapit lang. Bago pumasok sa camping site, kailangan mo nang dumaan sa kanilang tourism office. Kailangan ninyong magbayad ng environmental fee na 20 pesos. Ito ay para mapanatiling maalagaan ang kanilang tourist spots. Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa ating YouTube channel, dito pa rin sa Louie TV. Grabe, na-miss ko kayo. At unang sabak natin ngayong bagong taon ay travel vlog. Paparating na naman ang summer season, nandyan na naman ang swimming at syempre camping. Speaking of camping mga kalakwatsa, bibisitahin natin ang trending camping site dito sa Natividad, Pangasinan. Mag-overnight tayo dito mga kalakwatsa para ma-experience natin ang camping. Kaya naman ang pang hinihintay natin. Let's go! Ang Jolly Farm Camp ay may entrance fee na 150 pesos para sa mga magte-tent overnight at free entrance fee naman para sa mga magkukubo overnight. Ang kanilang day tour naman, 20 pesos para sa entrance fee at picnic cottages for only 150 pesos. O diba? Chulit! Grabe, amazing ang place na to, kaya recommended talaga sa pamilya, kamag-anak, tropa, jowa, solo o buong barangay ban. Charis! For babies nyo, huwag kayong mag-alala pet lovers, welcome na welcome sila dito. Oops mga kalakwatsa, alam kong nag-enjoy na kayo sa panonood, pero bibitinin ko muna kayo mga kalakwatsa. Naway tulungan nyo pa po kaming lumawak at lumaki ang Louie TV by sharing and subscribing sa ating channel. Ibida natin ang food and travel na talaga namang maipagmamalaki. Support Quintinian Vloggers. Back to the video! So ayun na nga mga kalakwatsa, ipagpatuloy na natin ang paglilibot sa Jolly Farm Camp, Natividad, Pangasinan. Bukod sa camping site, exciting din dito dahil pwede kayong manghuli ng small crabs for free sa Viray River na nasa baba lang ng campsite. O diba? Okay mga kalakwatsa, nandito na tayo sa ilog. Eto na, mai-experience na natin ang paghuli ng small crabs or sa Ilocano ay tinatawag na kape. So excited na ako mga kalakwatsa. Fun fact lang, gabi lang po sila lumalabas, ang sabi po ng mga taga dito. So let's go! Oh my God, wait lang, ito, wait! Wait lang, ito guys! Oh my God, ito na, wait lang guys! Ayan mga kalakwatsa, grabe, nakahuli tayo ng kape or tinatawag na small crabs. Grabe, ayan mga kalakwatsa, wait lang, sakit! Wait lang! So ayun na nga, o diba, legit, nakahuli talaga kami. Siyempre, sa camping hindi mawawala ang bonfire, o diba? Meron din sila niyan, habang kasama nyo ang pamilya o tropa. For the party na ito, mga kalakwatsa. Okay mga kalakwatsa, yun na nga, kasama natin ang owner ng Jolly Camp Farm dito pa rin sa Natividad, Pangasinan. Maraming salamat po sa pag-unlock po sa amin dito sa Louie TV, Ma'am Joy. Bakit po ba ninyo naisipan na magpatayo po ng ganitong campsite dito sa Natividad? Actually, it all started nung pandemic. Kasi everybody's work from home, ganyan. Medyo napag-isipan ko na
ano kayang gagawin ko? Kasi work from home ako, nakaka-bore. So, naisipan ko, kasi it has been the property of the family for how many years. I decided, ang unang ginawa ko is farming. So, nag-aral pa nga ako ng organic farming para matry kong mag-farm. And then, naisip ko, may river sa kabila. So, sabi ko, why not gawin ko siyang picnic farm? I have my partner kasi, Louie. Yun yung partner kong lagi kong kasama. Sabi niya, nag-uusap kami, bakit kaya gawin natin camping site? So, we just started this November, yung pagka-camp. Kasi ang iniisip namin, sabi ko, maganda ang camping kasi para mag-bond ang family and friends. Sabi ko, digitalize na masyado ang mundo. So, siguro kailangan din natin na maging malapit ulit sa nature. Wow, that's nice, Ma'am Joy. Grabe, napakaganda naman ng meaning kung bakit nabuo ang Jolly Camp Farm dito, mga kalakwatsa. So, nalaman na natin ang history ng Jolly Camp Farm. Kaya po siya tinawag na Jolly Camp Farm. Maliban po sa farm, pwede pong mag-camping dito, mga kalakwatsa. Ma'am Joy, ano po bang maipagmamalaki ng Jolly Camp Farm dito sa Natividad, Pangasinan? At syempre sa ibang lugar na rin. Well, una sa lahat, sabi ko nga sa'yo, nakita mo, it's very raw, Louie. Yung wala kaming sinirang puno, wala. Yun ang may pagmamalaki namin kasi iningatan natin yung natural resources. Pangalawa, kung mamaya makapagpa-share ka sa ilog, makikita mo how clean yung area. Kasi talagang, sabi nga nila, minsan very strict daw ako when it comes to garbage. Pero di po ba, sabi ko nga, kasi nga babalikan natin yan eh. At ikinabubuhay ng mga tao dito sa locals. Nandyan yung river na napakalinis. Itong camp na to na makikita mo very raw pero mararamdaman mo talaga yung nature. And ang pinakamurang camping site. Yan ang sasabihin ko. Tatanungin mo, bakit? Bakit napakamura? Kasi kung puntahan mong ibang camping site, medyo pricey. Ito gusto ko kasi ma-experience ng bawat Pilipino na kahit hindi sila yung may extra income, pwede silang pumunta. Okay, mga kalakwatsa, grabe. Obviously, si Ma'am Joy talagang nature lover din siya. At syempre, iniisip din niya mga customers, hindi lang dito sa Natividad, kundi mga kalakwatsa, welcome na welcome pang iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. So, bisitahin na natin, mga kalakwatsa. Ma'am Joy, imbitahin po ninyo ang ating mga Louie TV viewers na pumunta po dito sa Jolly Camp Farm. Okay, thank you, Louie. At sa lahat po, sa lahat ng mga followers ni Sir Louie na alam kong ang dami-dami po ng followers. Sana po, subukan niyong pumasyal dito sa Jolly Farm Camp at alam ko na mag-i-enjoy kayo, marirelax kayo at yun po yung aming minimiti na pag nakikita namin na nagbabond ang pamilya, nagbabond ang mga magkakaibigan na walang gadget, walang yung simple lang that they could talk openly dito po sa Jolly Farm Camp, dito po sa Natividad. Pasyal po kayo. Everybody's welcome. Ayun na, mga kalakwatsa, so bagong segment natin dito sa Louie TV, rating time, mga kalakwatsa. So i-rate na natin ang Jolly Camp Farm. Ang Jolly Camp Farm for me ay 9 out of 10, mga kalakwatsa. Grabe, sobrang nag-enjoy ako at kita naman natin, mga kalakwatsa, kung gaano ka nature friendly dito sa Jolly Camp Farm. Puntahan na natin, mga kalakwatsa, pang pamilya, pang tropa, pang jowa, pang single, mga kalakwatsa. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Louie TV, i-search lang po ang Louie TV Pangasinan sa YouTube at mag-subscribe na dahil hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.